And we have this leg one. Ayan, isang magandang hapon nga po sa bawat isa. Ayan, ang katanungan ng lahat, ayan, bakit hawak ang GoPro ni Kuya Jason? O Kuya, bakit nga po? Hindi, gusto ko lang sabihin na, and sinuggest ko kay Kuya Jason, sabi ko, may event po ako na kinuha po akong mag-news ng police station po, sa PPO po, dito po sa Naga. And now po, sabi ko, Kuya, pwede naman po akong kung gusto po na mag-vlog ako, hiramin po yung GoPro mo. Then, pumayag naman po siya. Kaya ngayon, heto tayo ngayon. Ako na muna. So, sa lahat po ng viewers, ayan, gusto ko lang po ipaalam na kinuha po talaga akong mag-news. Then, gusto ko rin po na, updating po sa akin. Ayan, din sa inyo po. Kaya, andito po tayo. And now po, makita nyo, pawis na po ako. Kasi po, kakagaling ko lang po ng blockings po, doon mismo sa office. Ayan, nakadalawang blockings po kasi kami, labas and sa loob. And now po, nag-check-in po muna kami dito sa hotel na to, sa Sampaguita po ata to. And yun nga po, kasama ko po yung auntie ko po. Yung pinsan po ni mama na nag-invite po sa akin na mag-news ako kasi po, police po yun. Sabi niya na ako na lang daw po kunin. Wow, grabe naman. Hindi naman ako kagandahan, pero ako kinuha. Tapos, yun na nga. Kaya, grateful naman po ako kasi kaya todo support po sila sa akin. And, yun nga po, kakatas ko lang pong mag-practice na naman po dito. And, mamaya-maya po, kakain na po. And after that, mag-makeup na po. Kaya, let's G, samahan niyo po ako sa aking event. Ayan. Thank you po sa patuloy pa rin po nagsusuporta sa akin. Simula una hanggang sa huli po. Ayan. Maraming salamat po. Hi everyone! So ngayon nga po, kakatas lang namin kumain. Kakatas ko lang din po mag-bath. And now, magme-makeup na po kami. So, ayan, make-upan nila ako. Kaya, yan, samahan niyo po ako. Let's G! Nakatakot mo na ako. Ako man ako nag-uutang tapos porsyento sa buwa mo. Hindi na ako pura-pura man ako ay wala rin na pulis, di naman nagbabayad. Ako nakatakot man ako dito para niya kan. Nagalago-lago. Lending. Ko kayo sabi i-negotiate to pa amo man sa limit gamit. Ang bed mo man sa. Okay, nagpa-porsyento ko dahil Grabe ang balik ko. Ano ito kami na dalawang balik ang nagawa ko. Baso sa niya, gakan yung order ko singa natindahan ka sila. Kasi nakatakot kami ng puro di namin kagaling niya kan. Makunod lang iyan ang din siya kasi gayo mo anak, inanay ka magpakulo niya. Mundo ko pa rin nakatakot. Sabto ka na mo amuman, agko ka na mo kan mga para kadto si mama. Mag-uutang ma'am sa to. Gusto niyo yung appreciation to grabe. Pero Minsan 15, king 20. king may utang sa 3,000 grabe ako kan. Tato Bombay. minsan 10. Baga man yung Bombay manual, grabe na. Nailang na. Nailang so, na niya. Nailang na. So, igin na aksidente at ang baga man sa pagkuhan na. Sandy Oliverio, the best. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibinigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan
Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay yung sumabay. Dampi man lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigay yung sumabay. Dampi man lagi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Sandy Imperial, the best. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikislang pagkat hoting-hoti na katawan mo at mga ngiti mo madamis na ay sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nadali na mga ngiti mo at malaanghel na mukha sa'yo nakakit na. O mangyaklara ko sa'yo'y hibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling ko siyang dinggin. Ang babaeng maligid ay mapasahin. Lahat hahamakin, makuha lang ang natin. Kahit buong kalawakan ating kukuhain. O ating pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simula't huli ng ating pag-ibig. Northern Summer Mix DJs. Ang iyong mukha ay kabisado na. Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa naman ng iba. Ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di ka man ginto pero ikaw ay mama. Isa nag-remind na pa-apply sa namin. Hirap man po na ako tumirang buwan. Kung dobra po. Kaya ako, sa dito sa mga oras sa ating mas restrictuhan ko. Before nga natin nagtali, dapat pinasasan ng parang hadabin din ang namin dyan. Parang ligalin kita. So mga candidates na kung dili sa rig stay, magkabit na ako sa ibang lugar, basta na make sure before tali, dapat ito sa din na. With or without candidates, nag-start ka na kakako, bahala ka na maulutin dalawa na kakandidata. Nga naman sira, dalag man ay dapat yun natin. Tumuha nga sila sa atin. Hindi mo kaso po nga dito. Hindi ko pa din ito. Gusto ka sa bakla bagang nagtuturo. Hindi man yung bisa sa bakla nakapayo, mataba, yung nalistado. Hindi man yung bistado. Kaya alam naman yun. Pero sa bago pagsalita mo, nagdilin ka nito, rin nagpapento ng kabahin na. Oo. Ikaw, daw ka ikindi isa ikaw. Nasa ginawa kanto lang. I pledge my wholehearted cooperation and full commitment
I take part to operations and purposes. So help me God. Thank you very much, sir. We come now to the introduction of our guest of honor and speaker. To introduce the guest of honor and speaker, we call the Provincial Director of Community Reserve Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio O. Aladia Jr. Thank you. Good afternoon po sa ating lahat. So, isa pong napakalaking karangalan. Our Provincial Director and our EVA for a photo opportunity together with participants of the CSKPO Inter-Office Basketball Tournament 2025. So I say, let the game begin. Ano po? Mueve como me si sale de noche me asusta, si mamá conoce la puta, así, así que me gusta, sigue aquí, papi, esto es aquí, dale atrás, así somos la retro, no está, muévete más, sigue haciendo conmigo nomás, no pierdas el enfoque, así tiene la clase, no pierdas la toque, cobro con tres en base, nunca había sentido algo tan grande y A pleasant afternoon to the Board of Judges, the Philippine National Police officers, and of course our guest speakers and regional directors. Alessandra Hersey Sabio Balieza, 20 years of age, and I am proud and honored to represent ang pinakanutubuot, pinakamasisipag, asig, pinakapogi sa kamagagayon, Kaoglong Cops! And to tell you something about myself, I am a certified scuba diver of CVAS Philippines, an Ateneo student ambassador of the Ateneo de Naga University, and a proud and aspiring future public servant as well. And I firmly attest that if there is a day and a place to have good public service and justice, it is every day here at the Community Reserve Police Provincial Office with you all. Thank you. mueve como me gusta, como me gusta, como me gusta, así, así. Good afternoon, everyone. My name is Alexa Bando, 19, representing First District. Believe that you can do it, and you can do it whatever it is. Hello everyone, my name is Rachel Igor Ortega Murillo, 18, proudly representing Alinsangan Napa LPS!
of her company. And I represent ang mga orgulyo, guwapo, loyal, puno, Iboto ka! With the strength of a protector and a spirit of a champion, we stand with service and sportsmanship. A vibrant afternoon, guardians of safety. This is Maria Victoria Raboyon, 20, representing PMPS. Hello everyone, this is Janine Brandes Reforzado, Bula, Camarines. I am proud to represent, bukod sa hindi sila babaero, bola lang ang habulin, at higit sa lahat, masiraman magpadama. I am news of the SWAT team! Ay nag-iiwan ng isang salita. Bawal magtanim ng galit sa kapwa. Pero mas bawal magtanim ng bata pag hindi mo jowa. Thank you! Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ko sa kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ko sa kasi sa spaceship isasakay kita. Mr. Who's the chick? Nick, cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black, tas pink na panty. Binaba ko sa sahig, tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapipilan ng init kong dala. Napapakalmot na at napapaungol siya. Sabi niya, NIK, what? Ibaon mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Huling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sobetes ka ba? Kasi gusto mong dinidiyaan ka.
Look at what it costs. I got it, I'm not even pleasant afternoon to each and everyone. I am Regine Cresnido Tunay, standing in front of you with pride and honor as the muse of 501st Maneuver Company. This unit is not just only more focusing on its strength and its service, but its heart, its discipline, and also most especially respect. We are the 501st Maneuver Company. We are one and we are united. Thank you. Good afternoon, everyone. This is Shannon Mercado Valenzuela, representing NCPO Cluster 2. I believe that every woman we should have granted the respect and the dignity they deserve. Good afternoon, everyone. This is Gladys Peñas, ratified, proud to represent Camarines Sur, First PMFC.
na daw kanina. Yung spread out. Yun na yung dati. Right, so medyo nahihirapan po ang ating mga tagapag ng scores kasi po mahigpit ang kanilang mga nakuha scores. So hintay-hintayin po lang po. So for the prizes po sa Best News, for the second runner-up, so she will be given a 5,000 pesos. So first, 7, and Best News is 10,000 pesos. Round of applause, please. So para po kantahan tayo ng magandang para po isa-read ang ating mga muses po. So tatawagan ko po ang aming singer, si Patrolman Dashan po. Ngayon para sa mga nagaganda. Dito lang ako dito. You know so it's crazy. You have me your hesitation. I'll be breathing into this. All I dream of is your eyes. All I long for is your touch. And darling, something tells me this is love. You can say that I'm a fool, and it's all over me. And I can't take all this love. One smile with this little love, it's all that it takes, no baby. You're mine, every night, every day. Feel the vibrations coming out. How you do all I dream of is your eyes. All the is going. Yeah, darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool, that it's all no very much, but I think deep down it's love. Oh, I think deep down. Yan, para sa mga nagaganda. Hindi naman dyan, yan. What could this be? You and me. All I dream of is your eyes. All I know is your touch.
registered sa STC, kaya secured ka. Instant approval pag nagbayad on time. Siguradong safe ang data mo at hindi tatawagan ang iyong contacts. Malinaw ang detalye ng loan tulad ng babayarang amount at pwede pang pumili ng sariling repayment date. Basta kailangan ng pera, sa tala, o tiwala. Yan masyadong maipit yung laban, kaya kakantahan ko ulit kayo. Yan, wala bang smile dyan? Yung magandang smile. Wala bang palakpakan dyan? Sa mga nag-aantay. Here's the song called Panagin. CSBPO Inter-Office Basketball Tournament 2025 and to award the cash to our best misses, may we request our provincial director, our DPDA, together with our guest of honor and speaker. Our second runner-up will receive a cash prize of 5,000 pesos. So, garnering an average score of 94.65%, our second runner-up goes to number 9. Prize of 10,000 pesos. The best views garnered an average score of 97.32%. The best views goes to contestant number
super enjoy, super as in, sobrang ganda. Sobrang grabe yung experience. Hello po! Ayan, mag-enjoy talaga ako. Ayan.